So guys, welcome back to my channel, no. Mag-actual tayo ng pag-inject ng baboy. Paano ba mag-inject ng baboy? Halika, samahan niyo ako. Ito, may dala akong pang-purga at saka vitamins at saka sirens. Halika, samahan niyo ako. So guys, mag-inject na ngayon sa baboy, no. Una, maglagay muna tayo ng inject. Pwede nating pagsabayin yung vitamins at saka purga. Ang gamit ay ivermectin at ito yung vitamins. So maglalagay tayo ng sa ivermectin ng 2 ml at saka ito 1 ml per 10 kilos na baboy. So maglagay na ako guys. Unahin ko muna yung vitamin. Kuha tayo ng 7 ml kasi yung baboy mga 70 kilos na siya, kaya ang inject natin ng vitamins ay 7 ml. At saka ito naman yung purga, maglalagay tayo ng 2 ml ang ilalagay natin kasi pag 33 kilos 1 ml, magdagdag tayo ng 2. Bakit na pala pinasabay natin yung inject guys, no? Kasi para isa lang yung sugat ng baboy. At saka bago tayo mag-inject, lagyan muna natin sila ng pagkain para ito, pakikita ko sa inyo kung paano mag-inject ng baboy. Ito na guys, lagay mo lang dito at saka iganon mo. Kita nyo, at saka kuha pa tayo ng isa pa kasi dalawa sila. Ganon din, unahin muna natin yung vitamins. Pagsamahin na lang din natin yun. 7 ml na vitamins at saka 2 ml na purga. Okay, bali 9 ml lahat. Lalagay tayo ulit ng pagkain kasi naubos na. So lagyan natin sila ng pagkain muna, no? Saka i-inject natin. At the same, at pareho lang yun, ha? Lagay mo lang yan dito. Ganon mo. Okay na yan. Yan ang pag-inject ng baboy. So maraming salamat sa inyong pagpanood, no? Sa actual demo natin kung paano mag-inject ng baboy. So guys, kung may katanungan kayo, mag-comment lang kayo at lahat yan ay sasagutin ko. Just like, comment, and subscribe, and pinutin yung notification bell para ma-updated kayo sa susunod ko pang video. Salamat, bye bye.